Ba't ibang kulay niya? Nanuno ka. Nanuno ka, katropa. Mari kita dalangin ito. Mga ibon daw to para ma-experience natin sa loob. 10 real ang bayad. Yan, katropa, oh. Hawak natin yung ano, ibon. Hello. Hello, hello. What's your name? Dito tayo sa loob ng ano, bird farm. Hi. Bait ng ibon, no? Galing ha? May mga bibiro, no? Lumalangoy-langoy. Maraming tao. Hi. Hi, bird. Hello, bird. Hi.
lovebird oh. Hello mga lovebird. I love you. Hi bird. Ayo وصل ماما وصل ماما وصل ماما جملي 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 شو ماما شو ماما شو ماما Gawin nga natin to. لا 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 Come on. عملت تصوير Yala, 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 Ro. Ayos sumama. Buat ibang kulay niya. Nanuno ka. Nanuno ka, katropa. Tapos to lovebird. Ay mga lovebird. May mga bibi sa tabi niya. Hello. Sir, hey. Ayo, Mia Mia. Oh. Babait ng ibon. Oh, guys. Guys. طلع وجهه. نزل يوتيوب. نزل يوتيوب قناة ايوه Ayo, Mia Mia. Ang bait niya. Wali ni di YouTube. Marit pa rito. Mari kita dalangin ito. Mga tao. Hello. May kaibigan tayong bird, kulay green. Hindi ko, parrot ko, patrapa. Narudo ka oh. Pagkang iipon.
Ay, may YouTube. Shout out, shout out. Happy Saudi holiday. Oh, Sil. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Manuno ka. Manuno ka. Ang laki nito. Hello. May blue, may yellow, may green. Ganda. Experience na ito sa Saudi Arabia, katropa. Nakapasok tayo sa mga... Oh, nagsasalita ka ba? How are you? So, kulay ano naman to ah, kulay pink. Ang amo ng mukha niya oh. هاي ابعد يا عم May ano pala dyan oh, mga goat. Merong pahinga ng mga bibi sa gitna oh. Experience natin to katropa sa Saudi Arabia. May mga ganito pala dito ah. Parang buntot oh. Mababait yung ibon, parot, nakaparot. May iba-ibang kulay. Ay, right. Mia.
I love you. Hello. Dagdag pa dyan ang hindi niya protein ka pa na sure na finish ka Baka manok ka to. Yun, katrapa. Kung nagustuhan yung ating video dito sa loob ng Bird Farm, pa-like naman dyan at pa-share. At subscribe at pa-click ang notification bell para lagi kayong notified sa aking mga video. Di ba, Bert? Tapos na tayo. Thank you. God bless. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. May babae ako nakita kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa akin niya ay matik na. Parang pinanagkali kupido sa pulka. Subscribe ha. Ito yun ha. Pag umikot siya, sure ball maaakit ka. Subscribe.